17. Tatlong. Libre buo, no? Hindi yan, dalawa. Ilan warranty? Tapos may isa pa eh. One. 1 piso lang naman siya. Kaya pinipicturean ako ni sir, patay, pinipicture. Hindi, sa ano kaya YouTube ko. Abo naman ko lang ng 10, piniirin. Naka-vlog na. Kung gusto nyo pa-shoutout mga Karibil, ito ako comment nyo, pa-shoutout Karibil at si Jomel Castulo. Please subscribe nyo ako sa iba ko pang YouTube channel, nandyan sa baba yung link. At please follow nyo ako sa iba ko pang social media account ko, nandyan din sa baba yung link, lalo na sa TikTok ko, yun lang, thank you. Oh yeah! What's up? Kamusta mga Karibil? It's me, Jomel. Ang may pinakamalakas na pwede sa buong Kalawakan natin. Yun na nga, no? Iyon na nga na mga Karibil. Meron lang dito. Ayun nga, brother yun ah. Okay, tanong tayo doon kung magkano ink mga Karibil. Tara. Ayun, meron sila rito stock mga Karibil. Ayun. Ano, 395 pesos ang mahal. LOL! Ang mahal ng ink. Eh, original kasi yun eh. Yung sa amin, ano, continuous ink. Generic. Ano daw, subukan natin sa Bali, Office, tsaka Octagon ng ink. Tingin tayo doon mga Karibil. SG. So, magkano sir? 8,450. Wala nang pinakamura. Continuous. Yan na po yung pinakamura. Magkano ink nito sir? 390 rin po per bottle. Continuous siya? Oo, continuous yun sir. Refill tank. Pero mahal yung ink. Parang original. Original talaga sir. Pero continuous. Continuous. Bawal kasi yan sir gamitan ng ibang ink. Pag ginamitan nyo ng ibang ink, automatic void warranty kayo. Okay. Pero hindi yung dati na ano. Hindi po yung cartridge type. Okay. Mas matipid yan sir. Yes sir. So, thank you ah. At yun na nga no, mga Karibil, wala tayong makita na ink. May nakita tayo pero walang stock. Tapos mahal, 390 pesos yan. May sinasabi sila eh, office warehouse eh. Tatanong na lang tayo kung saan yun, ha? At yun na nga no, mga Karibil. Brother. Sir, may ink kayo ng ano? Brother. Anong ink sir? Ano? Model ng printer? Opo. J100. Cartridge. Cartridge. Yun daw. Kala ko dito. Ayun, as usual wala. LOL! Sumubok lang naman tayo. Wala namang masama kung susubok eh. Di ba mga Karibil? Kung papunta tayo dun sa office warehouse, nakita ko to. Ink refilling station. Meron daw dito. Pero hindi pa sure. Hindi pa sure. Okay? Mamaya titingnan natin. Right? Okay, wala. Wala ko meron. Sige po, thank you. Okay. Wala pala. Wala ko meron. Ayun. Doon na lang. Pero at least nakita natin yan. Parang kung sakaling papalitin tayo. At yun na nga, no? Wala rin dito sa office warehouse. Yan. Sa Micro Valley raw. Eh, kagagaling lang natin doon. Wala din. Yan, mga Karibil. Okay? Okay. Hindi pala okay, wala eh. Later. Guys. Yan, alam ko libre ito eh. Libre ba? Yan. Iyon na nga no, mga Karibil, dito tayo sa sinihan. Tour pa rin yung palabas. Maraming nanonood. Ano kaya to? Yan. Okay, medyo napapagod na ako, no? Wala ko na kitang ink. Pero nakakuha ako ng papel ng pan-downgrade sa PLDT. Sobra-sobra kasing speed eh. Downgrade natin. Datatry lang natin. Kaya kumuha ako nito. Yan. Kailangan na kasi ng papel
Para makapag-downgrade. Dati hindi eh. Kahit sa hotline pwede. Ngayon hindi na eh. Yan. At yun na nga mga kalibin. Hindi, papahinga lang ako ha. Sakit na lang pa ako. Upo muna ako. Upo muna tayo dito mga kalibin. Yan. Wala pa ako maisip na i-vlog eh. LOL! Tapos may uwi na rin tayo kasi may pinabibili si mama eh. Bigas. Tsaka Centrum sa Mercury. Layo. Iisip ko kung magta-trinoma ako o Muñoz na lang. Muñoz na lang. Pwede din, trinoma. Kaso layo, no? Ngayon pala, masakit na pa ako eh. Ayan. Pahinga muna tayo konti rito. Ayan. Oh. Wala yung ink eh. Bibili sana ako eh. Meron ink, kaso walang stock. Face out na ata. Okay. At yun na nga mga karibili, may TV oh. Katagilid. Bakit nakatagilid yan mga karibili? Alam nyo bakit? Ganito yung ano. Diba nakatagilid? Ayan. Dapat pag manonood kayo dyan, hihiga kayo. Oh. Oh. LOL! Diba? Kung makakapanood kayo ng maayos, diba? Ginagawa mo? Joke lang. Katagilid kasi oh. Mas maganda kung dun. Mas maganda kung dun pwesto mo. Yan, nakatagilid yan. Ayan. Dahil naisip ko lang. Wala kasi ma-vlog eh. Wala rin ink eh, no? Ayan. Okay, game na tayo. May pupuntahan lang ang tayo. Tara. Ayan eh, oh. Tagilid eh. Oh. Dito pala magandang pwesto. Tapos hihiga ka. Hihiga ka. Oh, di ba? LOL! Ay, nakahiga na ako. Makikita mo na, di ba? Yun lang. Mga kalibil, ang init dito. Ayan o. Tayo escalator eh. Init eh. Ayan. Okay, ano lang tayo. Tingin-tingin lang tayo. Okay, andito ako sa PC quarters. Meron silang ano. Parang PC build. Kukuha ng mga kalabila. AMD Ryzen 26995. AMD Ryzen 5 36995. AMD Ryzen 5 3500. Yan. Next. Intel Core i3-10100. Ano to? 22. Next. i5 32. Next. Yan. Next. 17. Athlon 1995. Kano ko lang pa? Athlon. May less pa yan, sir. May less pa to po. Opo. Magkano po less dito? Less 1,000. Lahat po yan. Oh, less 1,000 pa pala. Meron ba kayo 15, kahit 15,000 lang? Meron din, sir. Saan? Buong set na po. Opo. Meron. Saan po yun? 15. Ito pala eh. Oh. 15 lang budget ni sir. Hindi, may nagpapatanong. Kaibigan ko. Libre buo na po ba yan? Opo. Yan, nag-vlog ako. Okay lang po ba? Sige, sir. Yan. Ayun, steer. 15,000 na pang gaming. Pwede ba yun? Ala, sir eh.
Pag pang gaming, talagang kailangan may video card. May video card. Hmm. Saka kaya. Ito, bigay ko sa'yo ng ano. Okay, yung... Di ba may video part na Itong AMD. pwede 4-4? Yung AMD A8. Additional 4. Saan po diba? Sa power supply na lang. Convert na lang. May monitor na rin. Ilan po warranty niyan? 1 year po. 1 year. Oh. Ano ba? Yung sa video card. Libre buo, no? Apo. Ah, Hindi libre. yan, dalawa. Hindi ka naman dalawa. Ilan warranty? Tapos may isa pa eh. Oh, 1. Tatlo. Ito, agad. Tapos may isa pa. Look for Rakil. Saan mo yung Sino po yung Rakil? Ayun. Ma'am Rakil pala to. Hanggang ano lang sir eh. Hindi kaya. 17 lang. Ah, 17. Okay. 17. Yung A8, 7680. Hanggang 16.8 pa. Pwede pa. Ah, 1680. Yun. Hello, Kira. Okay. May ink kayo ng brother dito. Ano model sir? J100. Ay, wala pa. Oh, wala. Oh, okay. Sige. Magkano yung 2 tera na Seagate hard disk? 3.2 po. 32. Wala nang discount. Ano yun sir? Yung ano? Desktop pang desktop. Opo, 3.2 lang sir. 3.2 Best lang. price na yun. Okay. Okay na ba ito? Saan po yung mga ano? Yung mga Casing po. yan, mga casing. Ito sir. Ito yung mga Na casing. ito yung mga ganito po. Nasaan? Ay, ano po yun sir? Assemble ko po yun. Pero nandito lang. Nakikita niyo po kung Paano assemblein? Ah, okay pala eh. Dito assemblein tapos may kita. Okay na rin. Wala po kayong ano nito, kopya. wala sir. Pwede niyo pong picture na lang. Hindi, na-video ko na naman. Eh. Ah, Sige po, thank you po, Ma'am Sige, Raquel. sir. Thank you. Yan, okay. Yung 88. Lahat po, less 1,000, no? Yung A8, hanggang 16.8. Tapos lahat ng binidyo ko, less 1,000 lahat mga kaibigan. Yan. Ayun, nakita ko dito. Ink, yung Brother J100. Dito sa AAA Brilliant Machines. Dito ko nakita ng ink mga kalibin. Isang piraso lang. Okay. Kasi di-discount ko nga ng 395. May gusto nga ni sir, baka 390 ka. Yeah. Oh, yung Hindi na piso, kaya. yung piso lang naman siya. Kaya pinipicturean ako ni sir. Patay, pinipicture. Hindi, sa ano kaya YouTube ko. Abunawan ko lang ng 10 kay Irene. Naka-vlog na. Okay, sige. Magkano? 400. Ah, sige, abunawan ko lang ng 10. Okay, sige. Ano nag-iba? Okay. Ang bait ni Sir. Siya mag-aabono ng 90 pesos. Sir, 300 na lang siya. Paano ba Sir? Ray. Ray, Sir Ray, sige. Magkano Sir? So, 400 resibo, babayaran ng 390. 390 yan. Libre tong SSD na Sir. Tawag kay sir. Hindi, joke lang. Yan. Sige, sige. 390. Mamaya na to Sir. Ito muna. Sa'yo na muna. Ah, ako na. Okay. Marami pang iniisip ko sir bilhin. Okay, unahin na natin yung ink. Anong ano yan sir? YouTube ba yan? Apo, YouTube yan. Anong ano? Jomel Castulo Sir. Ha? Jomel Castulo. Okay lang yung ano yan. Yun, mamaya. Ah, nag-aala ka? Nag-vlog ako. Naganap ako kung saan eh. Ah, kaya Sa office, warehouse, Octagon, Valley. Dito, na ano lang ako, naligaw lang ako eh. Dito pa pala meron. May warranty ba yan, sir? Usually, walang warranty yan. Walang warranty. Pero in case na ano, tawag o text mo lang dito. Kung may problema pag salpak mo, tawag mo lang agad. Pag hindi ma-detect siya? Okay. Anong gagawin, sir? I-check natin kasi may gumagawa naman ng printer dito. Baka printer na may problema. Ah, ganun. So, dadalhin ko yung printer, sir. May mga times kasi na kailangan Printer na may printer problema. na dala dito. Magkano charge? May charge ba yan? Wala. I-check up naman ito. Ah, okay. Saan yun, sir? Dito lang. Brother yung dadalhin yung printer. Apa. Ayun, ayos. Pag hindi na-detect, dali natin yung brother yung printer. Bagay, malapit lang naman kami. Wala si G, my friend. Ganyan-ganyan ang mga content mo. Basta sa computer. May computer shop kasi. Computer shop kasi kami. Ah, Okay, gagawin ko ng 500.
Hindi. Ganyan Ito, pala. balikan na. Kaya ito, kalungay. Pag, Yung signature na. pag may problema. Yung signature. Tata. Name. Name, tapos signature. Tapos pangalan ng ano. Mga video, video nga maka. Makapag-subscribe na rin. Tapos ano sir? Pangalan, Signature na lang. signature. Tapos yung ano. Wala kang YouTube sir? Ano to sir? Hindi, YouTube mo nga. Okay na to? Ayan, YouTube mo. Ayun sir, Jomel Castulo. Ayun na yan, okay. Oo. Okay na. Baka na, hindi mo nababasa. Jomel. J-O-N-E-L. Castillo. Hindi sir, C-A-S-T-U-L-O. Tulo. Castulo. Oo. Okay. Tulo. Yan. Okay, ito. Baka sobra. Oh, Yan. ito. Yan. Kasi mo 400, may pink. Oo. Sukli pa. Buti kay Sir Ray tayo nakabili ang Okay. bait. Oo, shoutout kay Sir Ray. Tsaka sa AAA. Brilliant. Ako, brilliant pala na mag-aabono ng 10 piso. Yung SSD sir, nakalimutan mo. Wag. Thank you. Yeah, thank you. Thank you po. Okay, thank you po. Ayos. Pili mo na mamasyal lang tayo, no? Dito pa tayo nakita ng ink, mga kalubil. Punta tayo doon. Saan tayo pupunta? Hindi, itatago ko muna tong binili ko na ink. At yun na nga ng mga kalubil, okay na. Nakabili tayo ng ink, oh. Ng ano, ng aksidente. Naglalakad lang ako. Tapos, naka ano pa tayo ng PC build. Yung PC quarters. Yan mga kalubil. Okay? Yan. Pupunta sana ako dun eh. Super chain. Kaso ang daming ano. Ang daming, alam mo na, yung mga ano rito. Nagbibenta ng cellphone. Sir, cellphone. Kakailang. Pero okay lang naman. Yan. Okay, gagawin natin yan. Bibili na tayo ng ulam. Yan. Hanggang dito na lang. Nakakabilang dito na naman tayo sa atin eh. Sana nagustuhan itong video na to. Sana nakatulong din. Baba ko muna. Please like, comment, and please share, and please subscribe. And click mo na rin yung bell button para updated kayo pag may upload tayong video. Hindi ko na ba rin ito. Hanggang sa muli mga update. Salamat sa panonood. God blessing at boss ulit. Bye. Oh, yeah. Still. Bow ng headset.